Maging maalam sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Alamin kung ano nga ba ang mga dapat gawin tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Mga bayaning magsasaka, linangin ang kaalaman sa Palay Aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay, makinig at manood sa mga radio stations o kaya sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay Aralan. Isang mapagpalayang araw Pilipinas, Diyos marhaina aldaw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatikabo at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka. Ang makabagong pagsasaka sa Himpapawid o School on the Air on Smart Rice Agriculture dito sa probinsya ng Albay, the land of the world's most perfect cone. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture sa pakikipagtulungan ng Agricultural Training Institute, ATI, PhilRice, APAW, at ng mga lokal na pamahalaan ng 15 munisipyo at 3 syudad dito sa probinsya ng Albay. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impila ng mga radyo dito sa Albay, sa unang distrito, DWKN 1 Radio 91.3 News FM, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 12 hanggang alauna ng hapon. Sa pangalawang distrito naman po, DCGB 729 kHz, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. At sa pangatlong distrito naman ay DWBC Radyo ng Libon 95.7 Fresh FM, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. Opo, isang oras tayo magsasama-sama sa araw ng Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan. At sabay-sabay na matututo sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka o ang Smart Rice Agriculture. Gandang buhay po sa ating 2,000 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa lalawigan ng Albay. Magandang araw, bayan ng Tiwi, Malinaw, Malilipot, Santo Domingo, Bakakay, Kamalig, Daraga, Manito, Rapu-Rapu, Bulanggi, Libon, Luwas, Ginobatan, Piodoran, Ubilyar at mga syudad ng Tabaco, Legazpi at Ligao. Ngayon pa lang po ay kami taos-pusong nagpapasalamat na sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. So tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarabay Channel, at FB page ng ATI Bicol, at syempre sa mga FB page din ng ating mga partner radio stations dito sa probinsya ng Albay. Okay, so huwag na po natin patagalin pa. Umpisa na po natin ang talakayan na may kaugnayan pa rin sa pagbabago ng klima or climate change. Kaya sama-sama nating pakinggan, panuroy at panoorin po upang matuto sa Smart Rice Agriculture. Palay Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Pagpapasiklab ni Mang Kanor sa kapwa niya magsasakang si Tunying, na-check down na sangkatutak ang aanihin niya dahil maugong at tanyag na raw ang variety kanyang itinanim. Wala raw kawala, lalong walang mintis. Huwag lang magkaubusan ng sako. Napatunayan na raw na dumadaplis sa 10 tonelada kada hektarya ang kaya nitong anihin. Ang nakalimutan ni Mr. Kanor ay nagdeklara na nga pala ang pag-asa na umpisa na ng El Nino noong nakaraang buwan pa. Tiyak na bibilib na naman sa akin si Mrs. nito. Sa tansya ko ay mga 10 tonelada ang aanihin ko. Ayos! Tunyeng, sa amin ka na matulog sa anihan. Tiyak na gagabihin tayo sa paghahapi-hapi. Tuloy-tuloy tayo sa ating talakayan ngayong umaga.
apektado man ng El Nino ang ating mga magsasaka. Nagpapasalamat pa rin ang mga kababayan nating taga-Pangasinan na nag-abiso ng mas maaga ang pag-asa sa parating na El Nino. Dahil dito ay napaghandaan nila ang mga variety ng palay na may tibay sa tuyot. Nagbabala ang pag-asa? Bakit hindi ko alam? Bakit Kanor? Hindi mo ba nabalitaan yung tungkol sa El Nino? Paulit-ulit na pinamalita yan sa radyo, TV, at maging sa barangay natin. Kaya nga sinigurado kong matibay sa El Nino ang pinili kong variety, yung palay na hindi naghahanap ng masyadong masabaw na bukid. May kalalagyan ako kay Mrs. nito. Basta mataas kasing umani ang pinili ko. Hindi ko na inisip na dapat ay matibay din sa tuyot ang variety itatanim. May ninyo-ninyo pala. Dehado na ang mga anihin ko. Baka magulpi pa ako ni Mrs. Kanor, myself. Magpa-quarantine ka na lang kaya. Huwag kang mag-alala Kanor, doon ka na lang makitulog sa amin kapag hindi ka tinanggap ni Mrs. Dadamayan kita sa naunsyami mong happy-happy. Sagot ko na lahat. Variety matibay sa tuyot, subukan. Mga variety angkop sa El Nino. Makabubuting gumamit ng mga paagang binhi o mga variety hindi matakaw sa tubig nang masulit at mapakinabangan ang kakaunting tubig sa panahon ng El Nino. Sa panahong pinangangambahan ng tuyot, mainam na isaalang-alang din ang kakayahang mabuhay ng isang variety bukod pa sa dami ng kayang anihin nito. Magandang araw mga kamagsasaka. Ako po si Mang Fred at welcome sa ating programang Palay-Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Sa panahong may El Nino, bentahe kung gumamit ng mga variety hindi matakaw sa tubig o may kakayahang makapanumbalik ang sigla mula sa stress na sinapit dulot ng panandali ang tagtuyot. Drought tolerant ang tawag sa mga palay na ganito. Kaya naman pag-uusapan natin ngayong umaga ang kahalagahan ng matalinong pagpili ng variety itatanim sa panahong may El Nino nang hindi misulang dayami lamang ang aanihin. Aalamin at timbangin din natin ang mga katangian ng mga variety ito. Kaya naman, tutok lang. Huwag kayong umabsent o mag-may I go out. Nasa kabilang linya ang pinuno ng Plant Breeding and Biotechnology Division mula sa PhilRice, si Dr. Oliver Manangkil. Magandang araw po, Dr. Oliver. Magandang araw din sa iyo, Mang Fred, at sa iyong mga tagapakinig. At salamat sa inyong imbitasyon. Ayan po, dahil nauuso po ngayon ang maiinit na panahon. Actually, parang hindi na uso, parang yun na po yata ang magiging new normal ng ating mga kababayan, lalo na sa mga magsasaka na panahon talaga na natutuyot ang kanilang pananim. Sir Oliver, ano po ba yung kahalagahan ng pagpili ng variety na hindi nakaangklas sa iisang batayan lamang? Alam mo, Mang Fred, napakahalaga talaga ng pagpili ng variety ng palay na itatanim. Ang ilan ay ibinabase lamang sa isang katangian ng palay. At kadalasan nga, ang ating pinagbabatayan na lagi ay nakatuon lang sa dami ng ani. Hindi masamang maging batayan ang taas ng ani, kung ito ang iyong nag-iisang batayan. Dahil lahat naman tayo ay ay gusto natin makamtan yung masaganang ani para sa mas mataas na kita. Pero sa sitwasyon na may posibleng kalaban ang ating variety itatanim na may mataas na ani, doon sa tinatamnan nating palayan, abay napakahalaga na yung ating itatanim ay angkop sa ating palayan. Kasi maghahangad tayo ng mataas na ani sa paraan na magtatanim tayo ng mga tinatawag na high-yielding varieties. Pero wala namang kakayahang labanan ng mga stresses na mayroon doon sa lugar na ating palayan. Marahil ay mauwi tayo sa mas malaking kawalan kung ikukumpara doon sa mga variety tama ang ani pero may kakayahan. Kasi baka tayo maghangad ng malaki, ang makamtan naman natin ay wala. So mas maganda sigurado po tayo. Isang halimbawa po yung pagpili ng mababango at saka yung masasarap na kainin ng variety, kadalasan po dun sa mga mababango, sila yung mga inaatake ng insekto. At nagkakaroon ng sakit ang mga ito dahil sa mga dalang sakit na mga insekto. Kasi yung mga insekto, alam naman natin, may preference din yan.
gaya din natin, mas gusto natin yung mas mabango, mas masarap. Yun. Pero kung ang sakahan naman natin ay maraming populasyon ng pest, mas mainam ay mga variety hindi na gaanong mabango para hindi na ma-attract yung mga ito sa inyong palayan. So, ganun po sa pagpili po ng ng variety na huwag tayo magbase sa isang batayan lamang na kadalasan nga ay yung taas ng ani at wala namang tolerance or resistance doon sa lugar ng kanyang pagtatanong. Napakagandang ideya o rekomendasyon po yung binigay nyo. Kasi karamihan po sa ating kababayang magsasaka gusto nila mataas talaga yung ani. Lalo na po kapag may bago. Gusto nila ganun din. So ganun po pala ang tamang pagpili ng variety itatanim. So sa ngayon po kasi Sir Oliver, ang panahon talagang papainit ng papainit o lumalala yung tagtuyot at parang palagian yung El Nino. Ano po ba ang dapat piliing mainam na variety sa panahong may El Nino? Tama ka, Mang Fred, kadalasan nga ay meron tayong tinatawag na El Nino na ngayon na kung saan ay nagdaranas ng pagkatuyot ang ilang bahagi ng ating mga sinasakang palay. Ang mga variety po ay dinevelop para sa iba't ibang uri o klase ng lugar na tinatamnan ng palay na may iba't ibang stress na maaaring ganasin ng variety sa ating palayan. May variety po tayo na pangtubigan na kung saan itinatanim sa mga lugar na ito yung mga tinatawag nating irrigated lowland varieties. Ito po yung mga lugar na may tuloy-tuloy na supply ng patubig. Ito po ay yung dinadaanan ng mga NIA, at tuloy-tuloy po ang supply nila. O yung ibang lugar naman ay may shallow tube well, STW ang tawag ng iba dyan. Or ang iba naman ang tawag ay bomba, Pero ito po yung bomba na hindi na kailangan ng saplot. Mayroon naman tayong lugar na tinatawag nating walang supply ng tubig, walang shallow tube well o bomba, at umaasa lang sa ulan. Ito po yung tinatawag natin na buhos ulan. Ang mga lugar na ito ay yung madalas magkaroon ng kakulangan sa tubig dahil sa paiba-ibang kondisyon ng ulan, lalo pa nga doon sa pagkakaroon ng El Nino. At may mga panahon din naman na marami yung ulan, na yun naman ay yung La Nina. At ito po yung dahilan kung bakit mayroon tayong tinatawag na rain-fed lowland drought-prone at rain-fed lowland flood-prone. Sa panahong madalas makaranas ang palayan ng kakulangan sa tubig, o ito yung tinatawag na mga drought-prone areas, may mga variety para dyan. At marami po tayong varieties na na-develop mula pa noong 1990 ay humigit kumulang sa 4 na releases na mga varieties para sa mga rain-fed areas. At ito po ay may kakayahang lumaban sa stress na dulot ng panandali ang kakulangan sa tubig sa ating palayan. So yun po, pwede tayo mamili sa higit 40 variety na na-release para sa sahod ulan at kasama dyan yung mga pang-dry seeded, pang-drought at maging yung pang-flood-prone areas. Nag-umpisa tayo mula noong 1990, may release na tayo na RC272, then 278, at actually noong 2011 nakapag-release din tayo ng RC480. Ito nga yung madalas itanim ngayon dahil sa kanyang dual adaptation. Pwede siya sa drought at pwede rin siya sa saline area. Napakarami na po palang mga binhi po na pagpipilian ng ating mga kababayan, Sir Oliver. Sir, doon po sa mga variety na pang drought tolerant o mga variety na hindi patatalo sa dagok ng El Nino, ano-ano po ba ang pangunahing katangian ng mga variety na ito? May ilang pag-aaral po, Mang Fred, na sinasabing nakokontrol ng palay yung transpiration at nakapag-iimbak or sabihin natin nakapagtitipid sa paglabas o paggamit ng tubig ang isang drought-tolerant na variety sa panahong may kakulangan ng tubig. Kaya kung ang variety mong itatanim sa lugar na nakararanas ng kulangan ng tubig, makakaasa ka na may aanihin ka pa rin kung magkaroon ng La Nina kumpara sa kung itatanim natin ay variety sanay lamang sa may sapat na supply ng tubig. Kaya
malaki yung mawawala sa atin kung ang itatanim natin ay variety na pang irrigated lowland. Ano? Kaya mas maganda na ang itanim natin ay mga rain-fed lowland varieties dahil ang mga variety ito ay may katangian na kontrolin ang transpiration at magtipid sa paggamit ng tubig, ano? Or ito yung mga tinatawag na drought-tolerant varieties. Ayan, napakaganda po pala ng katangian ng mga variety na ito. Kumbaga, yung tubig sa kanyang katawan ay kaya po pala niyang i-control na huwag lumabas muna. Sir Oliver, paano po natin masisigurong ang napiling variety ay hindi patatalo sa dagok o yung sa epekto po ng El Nino? Ang mga variety dinevelop po na may drought resistance ay dumaan po yung mga yan sa maraming pagsusuri ng mga eksperto, ano? Sa drought screening. Ang ating mga breeders ay nagkaroon ng mga testing sa iba't ibang lugar sa Pilipinas na may drought stress, ano? At tanging mga variety lang na may kakayahan sa tagtuyot ang pumapasa sa ilang beses na field testing sa iba't ibang lugar, at ito ay dumaraan din sa mga pagpili, ano, ng mga eksperto bago ito maging ganap na variety. So sa dami ng kanyang pinagdaanan, masasabi natin na kung sa contest ay mga Miss Universe ito, ano? Kasi marami siyang pinagdaanan at pumasa sa lahat ng pinagdaanan. Nakakatsak tayo na sa palay na may maraming pinagdaanan, makakasiguro tayo na ang mga variety ito ay hindi patatalo sa dagok ng El Nino at makapag-perform ng maganda sa lugar na may drought. Ganun po pala kabusisi yung pagpasa ng ganung variety. Halimbawa po may mga magsasaka po na gustong magtanim ng variety po na ito. Saan po kaya kami pwedeng makakuha o makabili ng binhi na pangtanim? Ang mga variety gusto nating magkaroon ay hindi basta-basta makukuha natin dahil dumadaan po yan sa pagpaparami, ano, bago natin makuha. Ang ating pong Business Development Division, pwede po tayong makakuha dyan, ngunit bago po tayo kumuha ay magbigay po tayo ng pataan na at least mga 2 seasons. Ano po? Kasi pararamihin po natin ang ating nucleus seeds, breeder seeds, foundation seeds, register seeds, at saka certified seeds. Isang season bawat isang stage po niyan. Kaya nanghihingi po ang BDD na pataan na at least 2 seasons ang ipapataan natin para tayo magkaroon ng mga variety. Sir Oliver, ang dagdag tanong lang po namin, halimbawa ang karaniwang magsasaka po ba ay pwede rin pong mag-request ng ganyang binhi o yung mga sadyang accredited seed grower lamang po ang binibigyan po o sila lamang po binibigyan ng ganitong variety? Tanging ang mga accredited seed growers lang po ang binibigyan natin ng Business Development Division ng PhilRice ng mga binhing ito. At ang mga magsasaka naman po natin ay maaaring bumili ng kanilang dekalidad na buto o yung tinatawag nating certified seeds sa ating mga accredited seed growers. Ang mga accredited seed growers po ay binibigyan ng PhilRice ng registered seeds at pinararami nila ito para maging certified seeds. Ang mga certified seeds naman na po ito ay pwedeng mabili ng ating mga magsasaka sa ating mga seed growers. So ganun po pala ang mga proseso sa pag-avail ng ganito mga binhi. Sa ating mga kababayang nais pong maka-avail, siguro sa kanilang lugar na may seed growers sila lumapit para maka-avail sila ng mga binhi ng palay. Sir Oliver, baka po may mga dagdag pa po kayo sa ating mga tagapakinig. Sa ating mga kababayan na mga magsasaka, sige po. Ang ibig ko pong iparating na mensahe sa ating mga tagapakinig ay ang mga variety po ng palay ay ginawa upang itanim sa iba't ibang ekosistema o iba't ibang lugar na may magkakaibang sitwasyon at klima. May variety po tayo na para sa sahod-ulan, meron sa tubigan, meron sa nalulubog, meron sa mataas na lugar, meron din dun sa malapit sa dagat, sa may mainit na lugar,
huwag po tayong sumugal na magtanim ng variety na di angkop na doon sa lugar na ating pinagtatamnan dahil po sa oras na magkaroon ng problemang pisikal ay malaki po ang mawawala sa ating ani. Maaaring mabuhay, ngunit kung magkaroon ng mahabang tagtuyot ay may problemang napipinto. Parang hindi po ba tayo nagtataka na bakit ang durian ay mas marami sa Mindanao at halos wala sa ibang lugar? Ito po ay dahil ang durian ay akmang-akma sa south part ng Pilipinas. At yung Mindanao naman po ay nasa south, doon sa kanilang lokal na klima doon. At kasama nga dyan yung Malaysia, Indonesia, dahil yun ay sa ibaba po ng Mindanao. At na maaari na itong Mindanao, Malaysia, maaaring may parehong agroclimatic zone po yun. At yun po yung nagiging dahilan kung bakit meron tayong mga varieties sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Pero dahil po sa breeding, sa ginagawang breeding, makakakita na rin tayo ng mga prutas na itatanim na rin sa Luzon, gaya nga halimbawa nung durian, makikita na natin sa Laguna. Yun po ay dahil sa breeding. Ngunit napakatagal na proseso po yan. Ganun din po ang palay. Kung saan po siya akma, kung anong klima siya akma, yung specific na variety po ng palay, ang itanim ninyo doon sa lugar na yon na may kakayahan or akmang-akma siya doon sa klima na naroon sa mga lugar na iyon. So, yun lang po yung aking masasabi sa ating mga tagapakinig, mga friends. Hayun po, ang daming natutunan at napaka-informative po yung naging talakayan tungkol sa pagpili ng mga binhi, lalo po ngayong may pabago-bagong panahon. Maraming salamat po Sir Oliver sa pagpapa-unlock po sa aming interview ngayong araw. Sana po ay sa susunod na panahon ay maimbitahan po muli namin sa ganito pagsa-share po ng kaalaman, lalo na po sa ating magsasaka. Maraming salamat din po, Mang Fred, at maraming salamat sa lahat ng iyong tagapakinig. At kayo po ay makakaasa na narito po tayo upang magbahagi ng ilang kaalaman tungkol sa ating pagsasaka. Makatwirang gumamit ng mga varietyng hindi matakaw sa tubig, lalo na kung panahon ng El Nino. Importanteng hindi lamang masaganang ani ang isinaalang-alang sa pamimili ng variety. Kailangan din na matatag ang palay laban sa limitadong tubig. Ilan sa mga varietyng hindi naghahanap ng umaapaw na tubig ay ang NSIC RC192, RC272, RC274 at iba pang palay na pangsahod ulan. Sabi nga nila, hindi na bago sa ating buhay pandinig ang El Nino. Kayang-kaya natin ito, basta't maging bukas lamang sa mga pamamaraan at teknolohiyang makatutulong nang maibsan ang panunurete ng El Nino. Palay Tanong. Tama o mali? Mataas pa rin ang aanihin ng isang variety kahit may nararanasang El Nino. Sagot, mali. Ang potensyal na kayang anihin ng isang variety ay nakasalalay pa rin sa pamamahala at maging sa kapaligiran nito. Palay Kaalaman. Sa pagsasaliksik ng mga ugat ng halaman o root plasticity, nalalaman ng mga eksperto ng palay kung ang isang variety ay may kakayahang depensahan ng sarili laban sa epekto ng pabago-bagong klima at maging sa kakulangan ng tubig. Sa konseptong root plasticity, makikita kung ang isang palay ay may kakayahang humaba ang mga ugat pailalim at magsanga-sanga. Minsanan sa loob ng isang taon lamang nakapagtatanim ng palay si Dodong. Ang drama niya ay pahirapan pang-araw ito dahil sadyang matakaw sa tubig ang palay. Bukod pa siyempre sa mahal na upa sa magbubunot ng punla at maglilipatanim. Isama na rin ang mataas na presyo ng diesel na kailangan sa pagpapaandar ng dimakinang pampatubig. Ay nako! Ayoko na talagang magsaka. Ipagawa ko na lang kayang subdivision itong palayan ko. Ang hina ng kita.
Sana all ay 2 beses sa isang taon magtanim. Yung iba nga ay nakakatatlo pa. Bakit ako? Bakit ang palayan ko? 1 beses sa isang taon lang. Ay, naku talaga. Ano na namang drama yan, Dodong? Ano ka, milyonaryo? At magpapagawa ka pa ng subdivision, ha? Itapak mo nga sa lupa ang mga paa mo. Itapak sa lupa, nakita mong sementado itong atin. Panay kakalokohan, Dodong. Tamang pagdadrama lang habang humihigop ng timpla mong mainit na kape. Paano ba naman? Sayang kasi ang lupa natin. Mantakin mong 1 beses lang sa isang taon tayo nakakapagtanim. Mabigat sa bulsa naman kasi kung magtatanim tayo sa panahong di sigurado ang tubig. Mahal din naman ang diesel sa pagpapaandar ng makinang pampatubig. Sayang lang ang pwede pa sana nating kitain sa pagsasaka. Nako, huwag ka na magdrama dyan. Na-schedule na kita sa mga magsasakang dadalo sa pulong tungkol sa pagtatanim sa mga palayang kapos sa tubig. Worry no more, asawa ko. Wow naman, at pa-English ka pa. Makakapagtanim ka ba naman kung kapos sa tubig ang palayan? Scam na naman yan. Maniwala ka, asawa ko. Nasubukan na raw sa Bulacan yung aerobic rice technology. Kagaya rin natin ang mga palayan nila. Ngayon ay 2 beses sa isang taon na sila nakakapagtanim. Kaya may pag-asa pa ang palayan natin. Kailan ba yung pulong na yan? Excited na ako. Kailan? Ngayon! As in today! Pagkatapos mo magkape, ay maligo ka na. May mga tiga-DA na magpapaseminar. 9:00 raw ang simula ng pulong sa barangay. Kapos man sa tubig, palay pwede pa rin itanim. Tinatayang 37% ng mga palayan sa Pilipinas ay umaasa sa tubig ulan. Pero paano kung kapos ang tubig sa palayan? Maaari pa rin kayang magtanim ng palay gayong aabot sa 2,000 litrong tubig ang kailangan upang makaani ng 1 kilong palay lamang. Sa 1 hektaryang bukid, mga 5,000 kilong palay ang inaani ng ating mga magsasaka. Sa mga lugar na kapos sa tubig, maaaring subukan ang mga teknolohiyang aerobic rice at mechanized dry direct seeding. Sagot ng mga teknolohiyang ito ang madiskarteng pagtatanim ng palay sa mga lugar na salat sa tubig. Magandang araw mga kamagsasaka. Ako po si Mang Fred at welcome sa ating programang Palay-Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Isa sa mga matitinding hamon na sinasagupa ng mga magsasaka ay ang kakulangan ng tubig sa sakahan. Ito rin ang kalimitang problema sa rainfed at upland areas. Ang mechanized dry direct seeding technology ay isang paraan ng pagtatanim ng palay na hindi ginagamitan ng punlaan. Direktang itinatanim ang bini sa palayan gamit ang multipurpose seeder. Ang multipurpose seeder ay ginagamit sa palayang sahod ulan o rainfed at katihan o upland kung saan ang pagtatanim ay isinasagawa bago magtag-ulan. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang proseso kung paano isagawa ang mechanized dry direct seeding technology at mga benepisyo na mapapala rito. Makakasama natin ngayong araw si Engineer John Eric Abon mula sa Rice Engineering and Mechanization Division mula sa PhilRice. Magandang araw po, Engineer Eric. Magandang araw po, Kapred. Yan, isang magandang araw, Sir Eric. So ang mechanized dry direct seeding technology po ay bago sa ating magsasaka. Pwede po bang ipakilala niyo sa amin kung ano po ang teknolohiya po na ito? Ayan, okay po. Ipapakilala ko po sa inyo ang mechanized dry direct seeding technology. Ito po ay yung tinatawag nating isa sa mga pamamaraan. Ito yung tumutugon sa mga problema ng mataas na gastos ng ating mga magsasaka. Yung binanggit nyo po kanina ang kakulangan ng tubig at higit sa lahat dahil sa naaantala yung ating tag-ulan, lalo na sa panahon ngayon, ay bumababa ang mga ani ng mga magsasaka natin dito sa dry direct seeding. Ito po ay sinusuportahan ng proyektong ito, yung tinatawag nating Research and Development Extension Agenda, upang matiyak yung seguridad ng pagkain sa Pilipinas. Sa pamamagitan po ito ng pagdaragdag syempre ng pagiging productive ng ating mga magsasaka, mapataas yung ani, at higit sa lahat ay isinusulong nito yung mga pamamaraan tulad nito, yung pagpasok ng
mechanization technology. At isa pa, nilalayo nitong mapataas yung ani. Yan ang ating target talaga, bawasan ang gastos ng ating mga magsasaka at higit sa lahat ay madagdagan yung kita. Yun yung binubuo natin dito sa Mechanized Dry Direct Seeding Technology Package. So sa pamamagitan niya po ng nabanggit ninyo kanina na multipurpose seeder o tinatawag nating MP seeder ay iaakma natin ito sa mga lokal na kondisyon. At upang ipakilala ito, ang ipinasadya nating makina ay magsisilbing isang tools ito upang mapabuti yung kasanayan sa pamamahala natin ng ating pagsasaka at higit sa lahat ito ay gagamitin natin sa mga rain-fed areas o yung mga drought-prone areas natin dito sa Pilipinas. So yan po yung pagpapakilala natin sa Mechanized Dry Direct Seeding Technology. Yun, bago nga po sa ating mga magsasaka. Sir Eric, tanong lang po namin, ano-ano po ang mga benepisyo ng pagsasagawa ng ganitong teknolohiya? Ayun, napakaganda ng tanong mo, Kapred, tungkol sa benepisyo ng pagsasagawa nito. Mapapansin natin yung mga maliliit nating magsasaka sa mga lugar ng sahod ulan o yung mga rain-fed areas, upland areas. Mapapansin natin na mano-mano pa rin naghahasik ng mga pananim na may mataas na halaga ng presyo ng mga binhi dahil marami yung kanilang ginagamit eh. So katulad din ito nung kapag tapos nila magtanim ng palay ay yung diversification na tinatawag to, nagtatanim din ng mais. So nagre-resulta ito ng magandang benepisyo kasi pagkatapos natin magtanim ng palay dahil dito sa multipurpose seeder na to, gamit ang technology para sa Mechanized Dry Direct Seeding Technology ay naaangkop ito para dito sa ating technology. So tulad ng sa palay, yung mano-manong pag-seeding ng mga pananim na may mataas na halaga at gugugol ng malaking oras bago matapos yung isang maluwang na taniman. Ang kagandahan ng MP seeder ay maaaring gamitin ito kasi sa sa palay, mais, munggo. Yan yung kagandahan niya na benepisyo maibibigay natin dito sa paggamit ng MP seeder dito sa Mechanized Dry Direct Seeding Technology. Ang isa sa magandang benepisyo pa nito ay nababawasan yung labor cost natin ng 20 hanggang 30% sa pagtatanim dahil ang isang operator o dalawang operator lang kinakailangan natin. Kumpara sa mano-manong paraan na nangangailangan ng 10 hanggang 15 katao, kung minsan pa nga ay 18 katao. Dahil dito kinakailangan yung pagbubudbud ng palay sa tudling at pagtabon ng buto ng palay sa lupa. Na gayon din ang ginagawa kapag sa mais naman ang ginagamit na tanim after ng palay. So isa pa ay yung nababawasan yung dami ng butong kailangan. Kasi ang target ng ating multipurpose seeder ay 60 kilos per hectare ang kailangan maitanim natin dahil ang practice ng ating mga magsasaka sa rain-fed using itong dry seeding technology ay gumagamit sila ng halos 100 hanggang sa 150 kilos sa isang hektarya. So dito pa lang 50% na yung matitipid ng ating magsasaka gamit itong ating multipurpose seeder. Ayan, napakarami po ng benepisyo pala na makukuha dito sa paggamit ng Mechanized Dry Direct Seeding Technology. So Sir Eric, nabanggit po natin kanina na ito po ay inirekomenda sa mga lugar na kinukulang sa tubig o drought prone. Mayroon ba tayong mga rekomendadong variety na ginagamit sa mga ganitong lugar na para sa ganito pong teknolohiya? Ayan, napakaganda ng tanong mo, Kapred. Pakikinabangan talaga ito ng mga magsasakang nakikinig sa atin. Ang mga rekomendadong variety na ginagamit natin ay may pagkakaiba-iba ito sa mga lugar ng sakahan sa Pilipinas. Ang kombinasyon ng pinakamahusay na kasanayan ng pamamahala at ang sinamahan pa natin ng multipurpose seeder na may mga bagong variety ng palay na binuo ito ng next gen na kailangan maging tiyak sa isang lokal o lugar. Subalit, kailangan suriin at palawakin natin ang mga teknolohiyang ito na akma sa mga palay gamit ang dry direct seeding. Ang ilan sa mga halimbawa ng mga variety na nire-recommenda natin at ito ay naisagawa na rin naman natin sa iba't ibang panig ng Pilipinas ay ito yung mga sumusunod. NSIC RC416
Yan. Ang maganda dito ay mga paagang variety ito. Nasa 112 days of maturity. Yung isa naman ay NSIC RC420 na nasa 108 ang kanyang maturity. Isa pa ay NSIC RC426 na mayroong 110 days of maturity. And then itong NSIC RC27 na sa 107. Kung napansin ninyo, ay itong mga nire-recommenda natin mga variety na ito ay mga paagang variety. Kasi nga, ang kinakailangan natin dito kung tayo ay umaasa lang sa sahod ulan, ay kinakailangang maikli lang ang panahon ng pagsasaka natin gamit itong mga rekomendadong variety na nire-recommenda ng Next Gen. So yan Fred, yung mga variety sana ay natandaan nung makikinig, nung mga makikinig pa sa atin upang kapag akma sa lugar nila, ay ito na yung nire-recommenda nating mga variety. Sir Eric, nabanggit po natin yung klase po ng lupa na tataniman. May mga kinukulang sa tubig. Halimbawa po doon sa mga nabanggit ninyo na binhi. Saan po sila pwedeng bumili ng ganitong variety? Kasi bago pa lamang po sa mga magsasaka. Ayan, Mang Fred, yung mga ganitong bagong variety ay maaari tayong magtanong muna sa ating opisina ng Business Development Division sa PhilRice Central Experiment Station upang itanong natin kung ito ay mga available na kasi mga bagong variety ito. Siguro, bago pumunta yung mga magsasakang interesado na maka-avail ng ganitong mga variety ng palay, ay magtanong muna. Pwede naman tayong tumawag sa PhilRice or mag-text sa ating PhilRice Tech Center. So siguro ganun na lang muna at nang makasiguro yung magsasaka sa availability ng ganitong mga variety o kung halimbawa man may contact sila sa mga seed grower, ay tumawag muna sa mga seed grower para nang sa ganun makasiguro sila na bago sila pupunta at meron ng mga available na ganitong bagong variety para sa mga rain-fed areas, ay makasisiguro sila na makakakuha ng mga dekalidad na binhi. Ayan mga kamagsasaka, pwede po kayong mag-text o tumawag kung may mga katanungan kayo sa pagpapalayan. Dati na rin po ako nagtatanong dyan pag may problema ako sa aking palayan. Kabisado ko nga po ang number niyan eh. Ang number po ng PhilRice Tech Center ay 0917-111-7423. So kung gusto niyo pong bumili ng binhi o may katanungan sa pagpapalayan, mag-text o tumawag po kayo sa numero na yan. Kayo po ay agaran nilang sasagutin. Sir Eric, mayroon kasing mga sakahan na tinatawag na mestisong galas o sandy clay. Maaari rin po bang isagawa ang mechanized dry direct seeding sa kahit anong klase ng sakahan? Ayan, marami pong nagtatanong sa atin yan eh. Ito daw bang mechanized dry direct seeding natin ay gamit yung multipurpose seeder, ay maaari din daw bang gamitin ito sa ibang klase ng sakahan? Unang-una, ay ang sagot po natin dito ay maaari din naman. Kaya lang ay ang kailangan sa paggagayak ng lupa ay kumbaga dry preparation dahil ang makinang gagamitin natin ay pangtuyong lupa lamang ang aplikasyon. Hindi siya pwede doon sa basang lupa. So, kailangan maayos yung paggagayak ng lupa, gusto yung pagkakaararo, at walang malalaking tinigkal. Nang sa gayon ay mapapabilis natin yung dry seeding gamit yung katulad ng teknolohiyang pinopromote natin na multipurpose seeder o MP seeder. At dapat nating tandaan ay lalo nating nire-recommenda ang mechanized dry direct seeding, lalong-lalo na sa mga katihan o rain-fed areas o upland areas. So yan po yung ating sagot dito sa ating tanong na kung maaring isagawa ang mechanized dry direct seeding sa kahit anong klaseng sakahan. Ayan, nabanggit na po ni Sir Eric na depende sa area, ano po. Sir Eric, kanina pa natin pinag-uusapan ng mechanized dry direct seeding. Paano po ba ito isinasagawa? Okay, ayan. Ang isa sa mga mechanized dry direct seeding technology na dinevelop ng PhilRice ay ito'y application na tinatawag natin na
multipurpose seeder o MP seeder. Una, ang dapat nating gawin ay igayak ng mabuti yung ating mga lupa. Yung tinatawag natin kanina, nabanggit ko na dry preparation o dry plowing o dry rotation na umaabot ng halos sa 2 o 3 beses na pag-aararo sa bukid upang matiyak na nadurog natin yung mga tinigkal na lupa. Upang sa ganun ay mas maayos, mas malinis ang preparasyon, mas maganda ang magiging pagtatanim natin gamit ang multipurpose seeder. Pangalawa, hindi na kinakailangan pang magbabad ng binhing palay dahil dry direct seeding ang ating application. So dry seeding ang gagawin nating seeding option dito. So pangatlo, dahil sa state-of-the-art technology ang MP seeder at may mga available na hand tractor ang mga magsasaka, ay ilalagay lang natin o idudugtong natin ito sa mga hand tractor. Sa pamamagitan nitong makinang MP seeder ay mas maayos ang magiging pagtatanim ng palay na maihahalon tulad natin sa row seeding na may pagitan ito na 20 cm at higit sa lahat ay walang masyadong aksaya sa binhi na gagamitin sapagkat ang makinang ito ay nailalagay niya ang binhing palay sa ilalim ng lupa na mayroong lalim na 2 to 3 cm at nagagawang takpan yung mga palay na hindi na makakain ng ibon. At kumukonsumo lamang tayo dito na nabanggit na natin kanina ng 60 kilos sa 1 hektarya. At may akmang metering plate na tinatawag para gagamitin natin sa MP seeder kung ito ay gagamitin natin sa palay. At pang-apat, kapag nagkaroon na ng ulan at tumubo na ang ating mga palayan ay maaari na mag-apply ng mga pamatay pangdamo na tinatawag na pre at post-emergence herbicide upang sa gayon ay lalong mapangalagaan ng mga magsasaka yung ating mga palayan sa mga lugar ng dry seeding. So yun po ay katulad sa mga rainfed at mga upland areas. So yan po Mang Fred, kung paano natin isasagawa itong mechanized dry direct seeding. Salamat po Sir Eric. Pero ibig sabihin po ba na once na inararo mo ngayon, halimbawa dry yung sakahan natin at 2 hanggang 3 beses na naararo, pwede na po bang magtanim kaagad? Opo, Mang Fred, pwede na agad magtanim. Basta ma-check lang ng magsasaka na isagawa niya ng tama, nadurog natin yung mga malalaking tinigkal, at higit sa lahat yung mga, alam nyo naman, pagka dry preparation, yung mga pasyok-pasyok niyan, na mga naiwan sa bukid ay nalinis ng maayos. So, yung iba naman na maaring sa pamamagitan ng dry rotation ay medyo na-cut na ng maliliit yung mga pasyok ng palay, ay maaari na rin gamitin itong multipurpose seeder natin. Sapagkat ang kagandahan nito, kapag ka natapos yun at nadurog natin yung lupa, ang kagandahan kasi ng multipurpose seeder, may tinatawag siyang farrower. So, binibigyan niya ng daan bago magtanim ng palay at meron siyang pantakip ng lupa sa gawing likuran. So, yun po, Mang Fred. Ayun, napakabilis lang po pala ang pagtatanim. Isang araw kung gusto mong magtanim ngayon, makakapagtanim ka. Hindi po katulad ng karaniwan na kailangan mo pa ng 30 days para ihanda yung lupa saka ka magtatanim. Ito pala ay isang araw na lang. Nabanggit niyo po Sir Eric, yung gamit na i-attach sa hand tractor, yung multipurpose seeder. Gaano ho naman katagal matataniman ang 1 hektarya gamit po yung multipurpose seeder? Ayan, Mang Fred, marami nagtatanong sa atin yan eh. Ang sagot natin dyan, yung mga ganitong mechanized dry direct seeding technology o itong multipurpose seeder ay kaya nitong magtanim ng 3 oras sa 1 hektaryang lupa. So kung mas maganda pa yung pagkaka-prepare ng lupa, ay halos mas mabilis pa sa 3 oras. Kaya sa maghapon ay kaya nitong magtanim ng halos 2.5 hanggang 3 hektaryang luwang ng ating mga sakahan. At ito ay nakadepende doon sa
sa ating inirekomenda nga na dapat yung dry seeding o yung dry preparation natin ay maayos yung pagkakagayak ng lupa. Kasi kaya namin sinasabi ito, mas maayos yung paggagayak ng lupa ay mas episyente yung pagtatanim natin gamit itong multipurpose seeder. So yan Mang Fred ang luwang ng kayang tamnan nitong ating multipurpose seeder. So nasa 3 oras sa 1 hektarya. Napakatipid po pala ng gagastusin kapag yun po ang gamit, ano? Napakarami po naming natutunan sa pakikipagpanayam sa inyo, Sir Eric. Baka mayroon po kayong mga dagdag mensahe para sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo na po sa ating kababayang magsasaka. Ayan po, para sa ating mga kapatid na magsasaka, lalong-lalo na sa mga rain-fed areas o mga sahod-ulan, sa napakinggan ninyo ay may pag-asa po na tumaas ang ating kita sa pamamagitan po ng application ng mechanized dry direct seeding at ang paggamit po nitong multipurpose seeder. Sa ngayon po ay pinagtutuunan din natin ng pansin ito at pinagsusumikapan natin na yung mga computation natin para lalo pong tumaas ang kabuhayan o kita ng mga magsasaka ay pinag-aaralan din po natin ito ng maayos. Marami na rin pong available na mga sahod-ulan varieties na angkop sa mga lugar. At ito hindi nangangailangan po ng maraming tubig. Kung kaya ay kung maghahanap kayo ng mga variety o ng mga makinang ito ay mainam pong makipag-ugnayan po tayo sa PhilRice. So dito sa Central Experiment Station. At sa ganun ay makapagbigay kami sa inyo ng mga tamang at saktong impormasyon sa mga ganito pong teknolohiya na amin pong itinataguyod para sa kabuhayan po ng mga magsasaka. So yan lang po ang aking maidadagdag at Mang Fred ay salamat sa iyong pag-anyaya sa ganitong mga talakayan at sana nakatulong tayo sa ating mga magsasaka. Maraming salamat at magandang araw po. Sir Eric, bago kasi sa pandinig natin ng multipurpose seeder, sa ngayon po bang commercially available na ang ganitong attachment? O kung hindi pa po, saan po kaya pwedeng makapag-avail ng ganitong equipment? So yan, napakaganda po ng tanong niyo Mang Fred. Ang pahabol ninyong tanong ay kung saan makaka-avail nitong ating multipurpose seeder. Sa kasalukuyan po ay ang proyekto po ng ang multipurpose seeder na ito ay magsisimula na po itong i-commercialize. So, kung makakahintay po ng konti ang ating mga magsasaka ay iginagayak po kasi natin dito yung mga tamang dokumento para sa ating mga accredited manufacturer na ating pong partner din sa project na ito. Inaayos po natin ang kanilang mga papeles. Sa mga susunod po sigurong buwan pagkatapos ng soft launching nitong proyekto na ito ay maaari na pong makipag-ugnayan ang mga gustong maka-avail ng multipurpose seeder. Pero pinakamaganda po ay dumiretso tayo ng tawag muna sa PhilRice at nang sa gayon ay mas magkaroon tayo ng orientation sa paggamit nito dahil ang isa po sa ibinibigay nating benepisyo dito ay libre ang gagawin natin ditong pag-asiste sa mga magsasaka kung paano ito gamitin, kung paano ito ayusin, yung troubleshooting, yung mga tamang operational guidelines. Ayan. Mas maganda po na kami mismo ang makausap ng mga interesado mga magsasaka. At nang sa ganun ay maituro natin ng maayos yung tamang paggamit nitong ating multipurpose seeder o ang ating MP seeder. So yan po Mang Fred ang bibitawan ko muna ng mga impormasyon para sa ating mga magsasaka nang sa ganun po ay makasiguro tayo sa kalidad at tibay ng ating multipurpose seeder. Maraming salamat po Sir Eric sa napaka-informative nating talakayan. At sa ating mga kababayan, sa ngayon po ay malapit na po itong i-commercialize. Kung gusto nyo pong mag-avail, pwede kayong tumawag po sa PhilRice kung paano po isagawa o ang paggamit ng multipurpose seeder. Magandang araw po sa ating lahat!
Ang makinang multipurpose seeder ay ginagamit sa palayang sahod-ulan o rain-fed at katihan o upland, kung saan ang pagtatanim ay sinasagawa bago magtag-ulan. Ito ay kinakabit lamang sa karaniwang hand tractor ng mga magsasaka, kaya naman hindi mahihirapang maghagilap ng makinang pangkabit dito. Mas mura ang pangkabit nito kumpara sa ibang makinang pangtanim. Ang multipurpose seeder ay may 2 gulong na bakal na may nakakabit na scraper upang hindi maipon o kumapit ang lupa. May 4 na row ito, may poro opener at poro closer sa bawat row. Ito rin ay may hopper at seed metering plate na siyang nagkokontrol sa dami ng binhing itatanim. Sa paggamit ng multipurpose seeder, 2 katao lamang ang kakailanganin kumpara sa 10 hanggang 15 katao kung mano-mano ang pagtatanim. Komportable pang nakasakay sa traktora ang operator at isang tagalagay ng binhi. Umaabot naman sa 6 na kilong binhi ang kayang i-load ng seeder kada pasada. Mayroon din itong engage at disengage system kung saan hindi magbabagsak ng binhi ang makina habang lumiliko kaya walang mawawaldas na palay. Sa manual na pagsasabog tanim ay makakagamit ng 100 hanggang 150 kilos ng binhi. Samantala, kasya na ang 60 kilong binhi kada hektarya sa paggamit ng multipurpose seeder. Hindi lang yan, aabot lamang sa 4 na oras ang pagtatanim para sa 1 hektaryang palayan. Ang multipurpose seeder ay maaari ring gamitin sa pagtatanim ng mais at munggo. Kailangan lamang palitan ang seed metering plate. Palay Tanong. Tama o mali? Walang magiging tipid sa gastusin sa pagsagawa ng mechanized dry direct seeding technology. Sagot, mali. Ayon sa mga eksperto, aabot sa halos 5,000 piso ang maaring matipid sa pagsasagawa ng naturang teknolohiya dahil hindi mo na kailangan pang maghanda ng punlaan, magbayad sa magbubunot ng punla at maglilipat tanim at tipid pa sa patubig. Palay kaalaman. Marami na ang mga magsasakang nakasubok at nagwagi sa aerobic rice technology. Isa na dito si Mang Lauro Garcia mula San Ildefonso, Bulacan. Kwento niya na kung dati ay minsan sa 1 taon lang siya makapagtanim ng palay, iba na ngayon. 2 beses sa 1 taon na siya umaani. Bukod pa riyan, nakatipid siya sa gastusin sa pagpapatubig at pag-upa sa tao. Kaya panalo siya. Okay, so maraming salamat po ulit, Phil Rice, ang ating content developer. Ayan mga farmer enrollees, ating natunghayan ang mga aralin may kaugnayan pa rin at kinalaman pa rin sa ating climate change. Bukas ipagpapatuloy po natin yan. Okay? So napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, again sa Phil Rice at ATI Bicol, sa aming Center Director, Ma'am Elsa, at sa aming Section Chief, Ma'am Prime. At maraming salamat din po sa OPAG, sa APAW po. Okay? And then maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas po ulit, same time, same station sa iba't ibang distrito dito sa probinsya ng Albay. Nakasama po natin sa technical side si Kuya Chan at si Ate Joy Dean. At ito po ang inyong likod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and be smart in agriculture. Diyos mabalos po. O ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon. Kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at Phil Rice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan.